Inulit kanak ta. Inulit kanak tong kapufingasal. Neriutka bunga ilu tunganggur saya. Neriutka bunga ilu tunganggur. Akin na ako. Nalak ko nga. Ay, wala ang pangasok ko na siya. Among nasok yan ako. Lipsilak po nga siya. Pitak siya ng pisyak. Irak-wakpak. Takusun siya. Lipsilak to ko na. Numyo niya ako. Takon.